This was a dream come true for Sorsogon Governor Cheese Escudero. On March 15, Museo Sorsogon opened its doors to the public. Importante at mahalaga na maitala ang kasaysayan ng isang lalawigan. Importanteng malaman natin ang mga kwento sa nagdaang panahon. Importanteng malaman natin ang buhay na isinabuhay ng mga naunang pinanganak sa atin sa mundo. Dahil sa pamamagitan lamang yan, tunay nating maiintindihan at malalaman kung nasaan na ba tayo talaga ngayon at saan tayo patungo o papunta. Hanggat hindi inaalam at sinasaliksik, nagiging bukas ang kaisipan at kamalayan ng ating mamamayan. Kailanman, hindi niya makikilala ang kanyang sarili at hindi niya tunay na mararating ang buong potensyal ng kanyang katauhan. Ito ang rason sa likod ng paggawa natin ng Museo Sorsogon. Seeing the potential of its 1900s architecture, Escudero converted the old provincial jail and courthouse to tell the story of Sorsogon and its people. The museum features 10 galleries and an 875 square meter open-air amphitheater. Part of the exhibit are the artworks done by inmates, the original occupants of the building. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.